Hi everyone! Sa araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng very simple na monkey cake. So, keep on watching! Para sa cake na to, gagamit tayo ng vanilla cake and vanilla cream. Pwede kayong gumamit ng kahit anong flavor na gusto nyo. Kapag natapos na tayo sa base, ilagay natin to sa freezer for 30 to 45 minutes. Once na set na ang ating cake, simulan na natin ang pag-cream coat. So gagamit tayo ng buttercream kasi maglalagay tayo ng fondant after. Once we're done with the cream coat, let's keep it in the freezer for another 30 minutes. Gagamit tayo ng light yellow para sa ating covering and yun din ang gagamitin natin para sa board cover. Kung mapapansin nyo, hindi ko kinat yung fondant dun sa part ng board. Isa to sa mga hack na natutunan kong gawin para mapabilis ang trabaho ko. Ngayon naman, gawin na natin ang border ng cake. So magkakaroon tayo ng brown fondant na gagawin nating manipis lang at lalagyan natin ng maliit na ribbon in front. 1 cm lang ang lapad ng ribbon na to dahil magkakaroon tayo ng design and message in front of the cake. Yung natirang fondant na rin ang ginamit ko para gumawa ng ribbon na ilalagay natin sa harap ng cake. Para naman sa ating 3D monkey, gagamit tayo ng ready-made styro na bilog at egg shape. Gagamit tayo ng medium brown at light brown para sa color ng ating monkey. Repeat the process para sa egg-shaped styro natin na magiging katawan ng monkey natin. Kapag okay na pareho, lagyan lang natin ng bamboo skewer para mag-connect silang dalawa. Para naman sa mukha ng monkey natin, gagamit tayo ng light brown fondant at magkakat tayo ng almost like Mickey Mouse shape. Pag nagawa na natin to, itusok na natin to sa ating cake. Ngayon, simulan naman natin ang pag-design ng body ng cake. Since wala akong stencil na butas-butas, so ang ginamit ko yung sa cling wrap, so pinutol-putol ko lang siya para ma-achieve ko yung effect. O diba, para-paraan lang? Isa to sa mga skills na na-master ko over the years. I know it's funny, pero kailangan natin maging resourceful. Kasi hindi sa lahat ng pagkakataon may stencil na available, kaya we need to work with what we have. Kapag okay na ang body ng cake natin, simulan na natin dekoratan si monkey. So magsimula tayo sa ears, pati sa kamay at sa paa. So nung nilalagay ko yung kamay at paa ni monkey, so nahirapan ako. So pidugutan ko muna siya ulit para maidikit ko yung mga fixtures niya. Pag nakabitan natin yung kamay at paa ni monkey, hayaan muna natin siya sa isang tabi. As usual guys, bad video quality na naman dahil may nakaharang na fondant bucket sa ating video. But anyways, simulan na natin ang mukha ni monkey. So simulan natin sa mata, and then sa ilong, and then sa bibig. Once na okay na tayo sa mukha ni monkey, pwede na natin siyang ibalik sa katawan niya. At pwede na rin nating ilagay yung natitira niyang kamay. O diba, sakit ulo si monkey ngayon. Kung mapapansin nyo, nilagyan ko siya ng dalawang piraso ng saging para maging realistic naman kunyari yung monkey natin. Pagkatapos natin gumawa ng 3D monkey, so doon naman tayo punta sa dalawang piraso ng 2D monkey sa harap ng cake. So mag-cut lang kayo ng bilog-bilog and then i-shape nyo lang siya ng mukhang monkey. Same way ng paggawa ng mukha, parang maliit na Mickey Mouse and then add the face. And finally, ito na ang ating monkey cake. So napakadali lang niya and I hope magawa niyo rin siya in the future. As always, please give this video a thumbs up, subscribe to my channel, and share it with your friends. I'll see you next time. Bye!